Good day po sa inyong lahat. Ako po si Ann Bernardo and welcome po sa aking channel. Nagpapasalamat po ako na nagustuhan po ninyo yung una ko pong video about sa Arabic tutorial. Ngayon po, ito na po yung request nyo. Gumawa po ulit ako ng Arabic tutorial. Yung Arabic tutorial ko po is color, shape, then numbers. Kung hindi pa po kayo nakapanood ng video na yun, ilalagay ko po sa description box yung link para po makita ninyo. Mahalaga po itong color, shape, then numbers kasi magagamit po natin ito sa pang-araw-araw na conversation together with our madam. So, umpisahan na po natin. Magsisimula po tayo sa color. Huwag po kayo mag-alala, ilalagay ko po sa screen yung pinagsasabi ko para hindi po kayo maguluhan. So, ano nga ba yung color sa Arabic? Yung color po sa Arabic is lawn. Ayan po. Lawn po sa Arabic. Hadi, lawn, aswad. Nabanggit ko po sa una ko pong video na hadi means itinuturo ko yung bagay na hawak ko. Aswad means black. Ito, color, itim. Hadi, lawn, aswad. Then, yung red po, akmar. Yung blue, azraq. Yung black po, aswad. Yung yellow, asfar. Yung brown, buni. Yung white, abyad. Yung green, akdar. Yung gray po, ramadi. Yung pink, warati. Ayan po yung lahat ng kulay. Mga basic color lang po yan. Mahalaga po yan kasi minsan yung mga madam natin, inuutos na lang, Liana, so GB hadas sahan abyad. Oh, ano yung abyad? Diba white? Kunin mo yung lagayan na puti. Yung sahan po is lagayan. Hindi matatapik natin yan sa susunod na mga video ko. Ngayon po, magpo-focus lang muna tayo sa color, shape, then numbers. Then, punta naman po tayo sa shape or hugis. Yung hugis, yung Arabic po ng circle is daira. Yung Arabic po ng circle is daira. Yung square naman po, murabba. Yung square po is murabba. Yung triangle, mutalat. Mutalat, yung triangle. Yung heart naman po, gulf. Yung star po, najma. Ayan po lahat yung mga hugis o shape. Punta naman po tayo sa numbers. Yung numbers po is, po tayo sa numbers. 1 to 10, 11 to 20, 10 to 100, then 100 to 1,000. Wahed. Yung 2, itnan. 3, talata. 4, arba'a. 5, kamsa. 6, sitta. 7, sab'a. 8, tamanya. 9, tis'a. 10, asyara. Ayan po lahat. Tapos yung 11 to 20 po, hindi ko po i-flash sa screen, di po ako di ko po sure yung spelling. Sasabihin ko na lang po. Yung 11 po is idaish, 12 itnaish, 13 talataish, 14 arbaatish, 15 kamstaish, 16 sittaish, 17 sab'atish, 18 tamanyatish, 19 tis'atish, 20 ishrin. Yan po yung mga numbers. Tapos yung 10 to 100 naman po tayo. Yung 10 po asyara, yung 20 ishrin, 30 talatin, 40 arba'in, 50 kamsin, 60 sittin,
70 sab'in, 80 tamanin, 90 tis'in, 100 po miya. Yung 100 to 1,000 naman po tayo. 100 po is miya, 200 itnan miya, 300 talata miya, 400 arba'a miya, 500 kamsa miya, 600 sitta miya, 700 sab'a miya, 800 tamanya miya, 900 tisa miya, then 1,000 yung alf po. Yung pagbigkas naman po sa numero nila o yung pagbasa. Yung sa 2 digit po is, di ba sa atin 35 from left to right. Sa kanila po right to left. But sa English 35, sa Arabic kamsa talatin. Sa atin tens tapos ones, tapos sa Arabic naman ones tapos tens. Baliktad, di ba? Tapos sa 2 digit, dapat alam po natin kung ano yung pagbigkas ng numero nila. Mahalaga po yan sa atin, lalo na sa mga katulad natin ng mga kadama dito sa Saudi Arabia. Magagamit yan natin. Halimbawa, may alaga kang bata, tapos may lagnat. Kailangan mong malaman yung kung paano magbigkas sa numero nila. Halimbawa, may lagnat yung alaga mo. Tapos, every 2 hours, i-check mo yung temperature. Tapos, tatawagan ka ng madam mo. Ano yung sasabihin mo sa kanya kung tumaas ba o bumaba yung lagnat? Kaya dapat alam natin kung paano yung pagbigkas sa numero nila. Tayo yung mga dayuhan, tayo yung makikisama sa kanila, tayo yung mag-aaral ng lengguwahe nila. Halimbawa, tumawag yung madam mo, magtatanong kung ano na yung temperature ng anak niya. So, ano yung isasagot mo? Diba? Kaya dapat alam natin. Di naman pwede na isagot mo 37.5 yung temperature ng anak niya. So, dapat alam po natin yung Arabic ng numero. So, sasabihin mo, sab'at talatin, hada 37. Tapos, magsasabi yung madam mo, sige, lagyan mo na, kumuha ka ng kasi mataas yung lagnat eh. Kumuha ka ng towel, lagyan mo sa noo. Para nagkakaintindihan kayo, kaya dapat alam natin kung ano yung mga basic word lang muna. Yun lang muna, kahit yung mga basic word lang yung alam natin, makakausap na natin yung mga madam, yung mga amo natin. Tapos yung sa 3 digit naman, di ba sa atin 100 times ones. Sa Arabic naman 100 ones tens. Halimbawa 125 sa English. Sa Arabic miya kamsa ishrin. Miya kamsa ishrin. Balik, 100. Yung pagbasa sa Arabic, 100 tapos ones tapos tens. Dapat alam po natin yan. Kasi pag pupunta tayo sa mall, hindi magtatanong tayo, hadakam, di ba? Nabanggit ko sa first video ko, nabanggit ko yung saakam. Yung saakam, ano na yung nagtatanong sa oras. Tapos, pag pumunta naman tayo sa mall, hadakam, magtatanong tayo kung ilan yung price na yan. Hadakam, yung kampo is ilan. Matatapik po natin yan sa susunod na mga video ko. So, ganun po yung pagbasa sa 3 digit. 100 ones tapos tens po sa Arabic. Maraming pong salamat. Hope na may natutunan kayo sa video na ito. Then, kung nagustuhan nyo yung video ko, just thumbs up. Then, pakishare na lang po para marami po yung matulungan natin. Tapos yung paki-subscribe na lang po. Marami pong salamat. God bless. Masalamat.